What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. Woo! Let's go mga buddy! You know what mga buddy? Ngayong araw na to ay nag-uumapaw ang saya sa aking puso. Grabe, I am so overwhelmed at... Grabe na talaga ang... grabe yung mga blessings na dumadating sa buhay ko mga buddy. Pasensya na sa mata ko ha, medyo nag-emote kasi ako kanina kaya yun. Grabe talaga. Kasi, alam nyo ba? Kung nakikita nyo sa video natin sa mga linya na yan, may yellow na, it means may advertisement na tayo. So tingnan nyo ha, mag-a-ads yan in 5, 4, 3, 2, 1, wag kayo mag-skip. Wow! Nag-ads ba? Kung nag-ads yun, it means good. Sana di ka nag-skip mga buddy. But before that, pasok muna. Intro. Let's go! Wihee! Alam nyo ba mga buddy, na kanina, pumunta kasi kami kanina sa grocery, ay sa mall. Nag-grocery kami kasama si Kuya Roy, si Snake at si Japet. So magbablog sana ako doon kaso nagalit yung security guard. Kaya hindi na lang ako nakapag-vlog kasi bawal daw. Kaya ayun, so wala tayong vlog. Kaya dito na lang ako magpa-vlog ng mga sa Alturas, sa Chowking. Bawal sa Chowking? Bawal sa Chowking. Sabi sa Chowking. Ano sasabi kasi ng guard sa akin? Sir, bawal po dito, mag-vlog kasi baka masisanti ako. Ako po kasi pabakalitan. Baka pakalitan? Papagalitan. So ayun, hindi ako nakapag-vlog doon. Pero okay lang kasi pagkatapos namin mag-grocery, na-shock ako pagpunta ko sa YouTube ko. YouTube studio pala. Wala totoo, YouTube Oh, napunta ako sa YouTube studio ko. Pagtingin ko, grabe! Nakita ko yung dollar sign sa sa mga video ko. Like, na-shock ako. Para saan ba to? Tinanong ko si Kuya Roy at sabi niya sa akin, ano yan? May ads ka na. May ads. Woo! But before that, pasok muna ads. Huwag kayo mag-skip sa ads ha. Whee! Guys, tulungan natin si guys. Huwag kayo mag-skip ng ads. Para naman. Baka body yun. Kanina daw guys, ano tawag yan? Nisagit daw ka. Oh, alam niyo ba kasi kanina, pag nung nalaman ko na nagka-ads na ako, grabe yun ako, umapaw talaga yung saya sa aking dibdib hanggang ngayon. Kasi nga nag-umapaw yung saya. Alam mo ba guys na nag-drama yan siya guys? Kasi kanina, medyo naiyak talaga ako kasi yung mama... Ay, medyo lang pala? Hindi, naiyak talaga ako. Kitang-kita mo nga sumuta ko Naiyak talaga ako kanina kasi nag-chat sila mama sa akin, nangungumusta. Proud kasi talaga sila sa akin. Sabi nila sa akin, we are so proud of you, Nak. And kasi sikat na daw ako at ayun, unti-unti na daw natutupad yung mga pangarap ko para sa amin. At grabe, I'm so overwhelmed kasi supportive sila sa akin. Kaya yun, medyo tumulo yung luha ko. Grabe naman talaga. Medyo lang pala. Narinig nyo ito. Yung guy. Bali, sana naman mga buddy, kung sa mga nanonood sa mga vlogs ko, sana naman wag kayo mag-skip ng ads. Baka lang naman. Pwede na naman para naman magka-funds sa ating YouTube channel for future purposes yan mga buddy. Yun! Wow! Kaya naman mga buddy, baka naman wag muna kayo mag-skip, no? Kung makikita nyo in 3, 2, 1, ads! Ay! Kung nag-ads yun, it means kung di ka nag-skip, ang galing mo. Isa kang tunay na idol. Buddy talaga kita. So, mga buddy, I was so happy. I am so happy because Bisaya Vlog Squad, sila Kuya Lester, ay inampon ako. Bakit I was? Noon lang ka lang pala, ano? I am so happy. I am so happy and blessed that Bisaya Vlog Squad adopt me. Kasi mga buddy, sila Kuya Lester, sila lahat dito, si Kuya Roy, binigyan talaga nila ako ng napakalaking oportunidad sa buhay ko. That's why it's a blessing. Sila ay blessing sa akin. Kasi ngayon, unti-unti na natutupad ang aking mga pangarap. Wow! That's why... Sorry guys, na-busy ako sa laro. So that's why, thank you so much. Basta huwag ka lang tumigil. Oo.
Di talaga ako titigil, lalong-lalo na ngayon, nagkaka-start up na ako at ito na yung simula ng bagong yugto. No, simula ng bagong yugto ng aking buhay mga buddy. That's why sana suportahan nyo ako to my journey patungong tagumpay. So mga buddy, thank you. Arigato gozaimasu. Grabe mga buddy. So mga buddy, kung makikita nyo man sa mga video ko na may may mga yellow sa red dot. 'Di ba yellow 'di ba yung kulay ng ads, 'di ba? Baka naman pag may nag-pop up na ads, wag mo na kayo mag-skip. Please na 'yun. Skip ko kagad yan. Wag mo i-skip. Tingnan mo. Mag-ads na naman to. 3 2 1. Nag-ads ba? Wala. Di ko alam kung nag-ads lang 'yan. Kung nag-ads yun, baka na naman, hindi sana nag-skip. Ay, God. Kasi I am so thankful to them. So, to all my buddies out there, thank you so much for all the support and love that you've given to me. Dahil ngayon, unti-unti na nating tutuparin ang mga pangarap natin. Hindi lang pangarap talaga, gagawin na natin. Hindi lang tayo puro pangarap, hindi lang tayo puro isip-isip ng mga pangarap natin. May dapat trabahuin natin yung mga pangarap natin mga buddy. So, thank you so much. So, pupuntahan natin si Kuya Roy para naman magpasalamat tayo in person. Yes. Kasi busy yung master natin dito kakalaro ng ML. Welcome to Mobile Legends Balangba. Hey, let's go mga buddy. So, andito na mga buddy, si Kuya Roy, the one who give me this opportunity in my life. Maraming salamat talaga Kuya Roy kasi ngayon, kung makikita mo Kuya Roy, may ads na tayo. May ads na tayo. Congratulations, buddy. I'm so proud of you. Grabe, guys. I'm so proud of this kid, guys. Kay kanina, guys, na-feel ko talaga yung tuwa kasi nasa mall pa kami, nasa parking lot kami na. Binuksan yung bintana, guys, tapos sumisigaw na siya. Oy! Nana po yung ads! Ayaw mo yung ads! Sumigaw siya, guys, habang sa on the way home, guys, naka-open yung bintana. Para siyang yung aso nakalabas yung ulo sa bintana. Tapos sumutuwa niya, guys. As in, napaka-genuine. So, I'm so happy for him. You deserve it. Kasi alam mo Kuya Roy, ikaw talaga yung taong nagbigay sa akin ng ganito kalaking opportunity in my life. Kayo Bisaya Bag Squad, grabe. Yes, proud na proud ako sa iyo, buddy. At saka wala akong halong plastikan, buddy. So, Wala na, plastic, gidayo. dili Ala, plastic. Ala, tumawa, plastic talaga. Ay, dili ko plastic kay proud ko ni kanang buddy kay kanang nani-add siya YouTube. Oy, alam mo ba, buddy? Nakapunta ka dito sa bahay ni Lester Capuno kasi dahil kay Snake Princess. Kasi pinakita ko kay Snake Princess yung mukha mo. Snake Princess, okay na niya itong ng Snake. Okay na niya itong Snake. Kukuhan nga yung Snake. Hala, gapo na, Ruby. Gapo, minan ko na. Dahil gusto ni Snake, guys. O gwapo bitaw ka, buddy. Pero, guys, gwapo si Buddy pero hindi siya binastos ni Snake. Di ba? Hindi ko binastos. Hindi talaga, Hindi naman talaga ako mangbastos, guys. Oh, napakalaki Hindi ng naman respect siya ng mangbastos sa Snake. akin. Pero gusto mo Kasi- pero gusto mo bastusin ka ni Buddy? Okay ra, sukusag ko. Pero di lang ta magunay kay kung ano. Okay ra, Friends. massage lang buddy ha. Massage lang. So, di lang ako i-explain ko kung sa i-massage sa kita sin mabash. Oy, congratulations, Buddy. So, congratulations, buddy. Oy, guys, kanina, guys. Naiyak si Buddy. Alam ko na pag-usapan niya yan sa loob pero naiyak si Buddy, guys. I'm so proud of this guy. More to come. Let's go, mga Pero may request si Snake Princess. Snake Princess, ano request mo sa buhok ni Buddy? Ha? Ano request mo sa buhok ni Buddy? Wag ganon yung buhok ay wag iganon niya. Ay sabi na wag iganon ang buhok mo buddy dapat magpagupit ay magpa-haircut ka. Bakit may kamukha ba siya? Magpagupit ka katulad sa buhok ni Japet kasi pugi ka naman kaso yung buhok mo di talaga ako na nagagandahan sa buhok mo dapat ganito yung buhok mo ganito. Pwede din ganito. Wag gusto ko ganito. Gusto ko kasi na para pwede. sa buhok mo eh. Kaya napapalungir ako. Tapos gusto niya mag-pills. Wala mo kung ayaw kang maniwala di ayaw. Gusto mo niya mag-pills. Gusto ko mag-pills para sa iyo. Sige, magbakla ka di dalawa tayo. Kung anong opinion mo. So kung yun ang opinion mo, bahala ka, buhay mo. Enjoy na? Oh, enjoy. Galit na galit.
Alam, hindi mo sumahangat kayo. Alam ba, edit ka ba yan? No, walang edit. Walang edit. Edit pa, di. Walang edit ha. Walang edit. Walang edit. So kaya maraming Yes. maraming salamat talaga sa oportunidad na to. At Nice. hindi ko sasayangin to. Dapat lang. Kasi ito na ang simula para magbago ang aming buhay. Yes, buddy, because there are so many things in the internet na you can take advantage of. Sobrang daming pagkakakitaan sa internet, buddy. So, use this platform use this technology. Yes, tama. Na gumaan yung buhay mo, maging simple. Yung simple, di ba? Yung simple, comfortable. Ayun, gusto mong komportable yung buhay. Komportable yung buhay, and also, if may times na na-burnout ka, may times na napagod ka, may times na gusto mo na mag-give up, always go back to your why you started, but nagsimula ka dito sa pag-vlog, always go back to your why, and then babalik ka sa path mo. So, keep on vlogging, keep on swimming. Kaya ko to. Alam kong kaya ko to kasi motivated na ako ngayon at inspired. Basta sobra akong ganado ngayon gumawa. Especially ng na yung family mo, di ba? especially my family is supporting me so much talaga kasi they are proud, napaka-proud nila sa akin ngayon at alam ko, kayang-kaya natin to. Kaya natin to, di ba? Kaya. Kaya ko. Oh, buddy. Oh, Snake, paminaw, Snake. Kasi si Buddy kanina umiyak. Snake, alam mo ba kanina? Umiyak si Buddy sa kwarto. Umiyak si Buddy sa kwarto. Wala ko kay Bob. Oh, alam mo na ngayon. Alam mo ba siya umiyak, Snake? Hindi ko alam. Oh. Buddy, ba't ka umiyak, Buddy? Hindi kasi mga Oh, buddy. paminaw. Kasi kanina, medyo na-touch ako sa sinabi ng mama ko kasi sabi niya sa akin, Nak, sobrang saya daw nila at sobrang proud nila sa akin kasi medyo sumisikat na ako at natutupad na paunti-unti yung pangarap ko. Tapos sabi niya, napaka-thankful daw niya sa Bisaya Vlog Squad kasi inadapt daw nila ako at unti-unti nang natutupad ang mga pinagdadasal ko sa buhay. That's why sabi ko, grabe. Kaya natouch ako sobra-sobra kasi my mama is di talaga masyadong showy in person, but now, grabe si mama, like, ang support niya is, nag-uumapaw. That's all I want. That's why bumuhos yung aking luha, mga buddy. Milak niya, Snake. Milog niya ito. Dala may ads ba? Oh, Pet! Pagpasok mo sa kwarto, Pet, anong nangyari kay Buddy, Pet? Wala yung mata, guys. Wala yung mata ni Buddy, Pet. Nagulat ka, Pet. Na-shock ka, Pet. May tuyo ang tao. Gusto ko pumunta kasi si Apit sa kwarto namin, sabi niya, Pag-open niya, Buddy, tara, magla-live kasi siya sa Facebook, tapos pagkakita niya sa mukha ko na tumuturo na yung luha ko, sorry. Sorry. Okay, mga buddy. Let's go! Congrats, buddy. Ay, mag-like you. So, bumanig gusto ka check. So mga buddy, maraming salamat sa lahat ng suporta. But before that, alam kong magkaka-ads na tayo. So huwag kayo mag-skip. Kaya lalagyan natin lahat natin to ng ads. So 3, 2, 1, ads! Nag-ads na ba yun? ay, mut lang. Kung hindi nagka-ads, guys, ang mag-skip ng ads, hindi magkaka-jowa. So mga buddy, maraming salamat sa lahat ng suporta to all the people who supporting me, the Bisaya Vlog Squad. Sa aming lahat dito mga buddy, maraming salamat sa inyo. Dahil ngayon, paunti-unti nang magbabago ang buhay ko. Salamat sa tulong nyo at sa Bisaya Vlog Squad mga buddy. Arigatou gozaimasu! Doy, tayo shimaste. Yun mga buddy. So dito ko natatapusin ng vlog na to. Kaya mga buddy, kaya natin to sa mga buddy na nahihirapan din yan, sa mga buddy ko na nahihirapan dyan sa buhay at sa mga pangarap nila. Laban lang! Yes, sir. Kasi matutupad din yan at matatapusin mga problema nyo. Laban lang ng laban mga buddy. So dito ko natatapusin. I am Nathan Niloan. Ay, medyo malito. So, this is the princess single. Single. So yun mga buddy, hanto sa sunod higayon. Kita-kita tapuhon. Peace out! Don't forget to subscribe. Let's go! Woo!